Hello, hello. Good morning, good morning. Oh my God. It's Monday and one day na lang. At lilipad na tayo sa kabilang dako ng mundo. Kasama ko ngayon si Jaya. At nag-order ako ng pagkain para sa magbanding kami ng dinner, ng meal time ba? Para, kasi alis na ako, diba? So, syempre, try to make the most out of my stay and our time left together. Ganon. So, nag-order ako ng tosino, tosilog, bangsilog, tsaka lechon kawali. Tingnan nyo, ha? Ito pa yung in-order ko. Pero medyo dry yung tosino nila today. Hindi ko masyadong feel. At least may egg. So, ito yung egg. Inubos ng isang tao dyan. Charot. This is our lechon kawali. And my God! Look at the bangus. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Look at the egg. Oh my God. Oh my God. Look at the face. Ah! Char lang. Yan. So, kain na tayo, guys. Sabihin mo naman, kain tayo. Ikaw talaga. Kain lang ka talagang ano, ha? Charot. Thank you, Lord. Gusto ko magkamay. Sana masarap yung tosino. Sakto lang. It's minus 3 degrees ngayon. Medyo ano siya. Malamig. Hindi. Masarap. Hello, hello. Andito na po tayo sa airport. Hindi na ako nakapag-ano kanina video kasi nag-ano na. Nagmamadali kasi hindi ko pa alam ano yung mga gagawin ko, mga dadalhin kong damit. Tapos marami pa akong dinalabhan. Tapos naalala ko pa yung weather ng Germany. So hindi ko pa alam kung anong mangyayari doon. So, nadala na lang ako ng jacket, yung mga dress ko, isang heels, tapos yung boots na lang. Hindi ako nadala ng winter boots kasi parang 1 month na lang matapos na yung winter. Hindi ako sure. Mabigat kasi siya, so hindi ako ano kung kaya ko ba siyang dalhin. But anyway, yun na nga. Andito na tayo sa airport, nandito na sa Terminal 3 tayo. Lilipad tayo kasama ang Aer Lingus ata yun? Aer Lingus. Aer Lingus pag ano. So, dadaan tayo ng Dublin. And after ng Dublin sa Ireland, lipad naman tayo papuntang Dusseldorf. So, hopefully, I'm very excited actually na makapunta doon. Makita yung mga pamangkin ko ulit. Pero may halong takot at kaba. Kasi hindi ko pa alam paano ko explain sa kanila yung aking situation. Kasi mga bata pa. So, lalo na yung mga minds nila ngayon is very, very exploring and very curious. So, sasabihin ko na lang sa ate ko na dapat siya na lang bahala muna mag-explain sa kung anong bakit ako naging ganito. Kasi, maybe right now, hindi nila maintindihan, pero in the future, maintindihan nila. Yun na lang natin siya ilagay. Tapos, ngayon, in 30 minutes, magbo-boarding na tayo. Medyo ngarag-ngarag pa ako. Naglaba pa kasi ako, nilaban ko pa yung mga gamit ko and all. Bumili pa ako ng hormones para mainom ko for 3 months doon. So, yun siya.
Anyway, I'll let you know ha. Hintay muna tayo dito sa airport. At ito na nga, naka-onboard na nga tayo sa plane. I'm with Aer Lingus at nasa gitna ako. Middle seat ako. And yeah, ito siya. Maganda, malaki yung plane. And of course, may pagkain silang binigay. May pagkain kasama. May bread, may feeling ko burrata. Tsaka chicken, parang chicken curry-ish siya na meal. Hindi ko ma-explain. Tapos may chocolate cake or parang ganun sa gilid. Tapos may Waterloo. May Waterloo siya. Ganun. Ayan, nandito na tayo sa Dublin International Airport. And nag-ano ko ng coffee. Punta na ako sa aming gate. That's 416. Gate 416. So, sa kabilang terminal sa... We're gonna go there and wait for our flight to Dusseldorf na. Oh my God! I'm so excited to see them. Pero, huwag lang susundo sa akin kasi kakawi lang nila from their vacation din. So I think they're still adjusting. And ayoko makadistorbo. Kasi parang nag-ano sila, nag-prepare sila. Nung nasa vacation kasi sila ate, nag-enjoy sila doon and ayoko madistorbo. Kaya yun. And we will come and... Not really surprised them a bit, pero just kaya ko naman magbiyahe mag-isa. So, I'm a very strong and independent woman. So, maglalakad muna tayo. Ang ganda ng airport, malaki yung airport in all fairness. Marami silang mga food options dito. Kasi siguro maraming mga nag-stop over dito. May mga naka-ano ako from... Nag-vacation din sila sa Toronto and then papunta sila ng mga... Birmingham, UK, mga ganon. Mga Cologne, mga Switzerland, ganon. So, tsaka-tsaka saglit, pero saglit lang. So, let's go muna. Maglalakad tayo sa ating gate. So, alam niyo naman sa mga airport, mga duty-free, after mo magpasok, maglabas sa ano, sa security check, napunta ka na sa gate, boarding gate mo. Maraming mga products, maraming mga stores, kainan and all. Pero dito, syempre, maraming din mga alak. For the alak, for the makeup, mga pabango, ganun. Marami dito. Tapos meron silang Mac. Check natin magkano yung Mac nila. Ako sa gate 416 pala ako. Dito 301 to 307. Maraming mga baby boys din kasi mga Irish, diba? Busog na busog yung mata, diba din? May mga nag-try mag-approach sa akin kanina kasi sabi ko, quick lang yung ano ko, stopover. So, hindi ako makikipag-eksena masyado. Patuloy pa tayo maglalakad. Target natin yung mga pilot. Charot. Maghanap tayo ng mga target. Let's keep walking. Tayo sa 416, so doon pa tayo 401 to 426. But I really like there no dito airport kasi talagang ano sila, very strict sila sa waste segregation. So may recycling, may compost, and may general waste. So let's go, let's continue walking. 416, 416, 416. So, nito na tayo sa airplane ng Aer Lingus from Dublin na tayo to Dusseldorf. Oh my God! Kayaan yun na. Hagard-hagard na sila pang tulog. Pero technically ngayon, nasa 11 PM pa naman sa... Ladies and gentlemen, if there's a passenger, Martin Stokes, on board, please make yourself known to crew. Martin Stokes, please. Sa Toronto, so gari lang. Anyway, yun nga siya. Pagdating ko ng Dublin Airport po na Irish lahat. Tapos may nakatitig sa akin. Sino na ako na baby boy. Kaso he is flying to
Switzerland. Hindi na ako nag-initiate na humingin ng contact. Babae yan. Anyway, yun na siya. Mabihay tayo ng mga 3 hours papunta sa Dusseldorf. Tapos mag-train tayo. Pagkitaya ko ng 2.5 hours kasi yung nabuko ko na ticket na train papuntang Bonn is ano siya, kailangan ko bigay ng enough time para kung sakali mang magka-delay, hindi ako mag-delay sa train ko. Ganon. So now, let's go and enjoy the flight muna. Kahit walang TV. Andito na tayo sa Dusseldorf. Tapos dumaan tayo ng passport control dito. Kasi sa mga papasok ng Germany ata. Pero nung lumabas ako ng Toronto, hindi ako dumaan ng immigration ng passport control. So pagdating ko din ng Ireland sa airport, hindi na rin ako dumaan. Dito lang pagdating ko sa Germany. So rest muna tayo. Kasi magti-train tayo galing dito papunta sa Bonn. Pero hanap muna ako ng toilet. Asan kayo dito? Kakaloka. Kasi same lang yung labasan mo. Pati ang departure. So hanapin mo yung exit area. Hopefully we'll see it in proper time. Wala pala akong wala akong euro. I think may euro pa ako. Binigay ko pala. But we'll see and we'll check there na lang muna ha. Hanap ako ng CR. Ayan, oh my god. Wala pa yung tulog, my god. It's already almost 11 a.m. na dito. And hindi ko pa yung train ko pupunta ng Bonn, half by half. Kasi hindi na ako nagpasundo, kaya ako naman pumunta. Hindi na sila ma-stress. So let's go and check anong meron dito. Charot. Char lang, malamig. Hindi na lang ako pumunta dito. Tinala mo tayo ng ano natin ha, 10 more minutes and our train will be here. Ay salamat, dumating na din siya. My god. Chanel.